Ha? Hindi ko makatulog. One viewer sila. Silent viewer sila. Ne? May bawang. May suka. Tapos ko na mag-edit. Live muna ang bagya. Habang hindi pa naantok. Preview sa lupo. Hello Kuya Papi. Kamusta Kuya Papi? Live muna ako. Hindi pa makatulog. Tapos ko na mag-edit. Para may pang-upload bukas. Kasi cut-off na. Tapos bukas, maagang gising. Pasok doon sa babae kay Tricia. So sa 4 viewers, okay, did you get your yan ha? May bawang plus tubig lang. Gamit lang. Ito sa dalawang silent viewers natin. Shoutout kila Ate Cheng, Maria J. Bawang. Nasa work kayo, Kuya Papi. Nakatulog na si Ami.
Harap may bawang tapos suka. Yung suka na to yung ano. Yung galing Burias. May check sa ano. Si Leninin nasa ano? Nasa Sipukot nagkakanta. Layo nun. Nasa Sipukot. Wala siya 2 viewers. Grabe init dito ano. Bicol. Pero mas mainit sa Maynila. Nandun kami. Two viewers sa loob po. Hindi ko pala sa amin. Comment po kayo. Ano ma? Nandun tayo saksak. Ang bilik pa. Init. Ay, naku. Hello. Hello, nakatulog ako. Ano mo? Nakatulog ako. Ano mo? Ba't yun? Masaya na. Ano mo? Lagi ko kasi yun. Hmm? Ano? Hindi. Naglit naman ano? Live natin. Hindi. Meron pa kasi yun. Ang init. Abang di pa inaantok. Is Kuya Papi. Ano? So, pwede to get your perfume. Na ano, baka na rin. Hindi Kuya Papi. Two viewers sa loob po. Hindi yun yung pop-up sa Kuya. Yung live. Pwede ka, tambi.
Wala, hindi ako nagtampo. Ano yun? Mainit, mainit ang ating gabi. Baka may nakalive na iba. Wala, ano yun? Hmm. Dati guys. For viewers, hello. Balik kami sa live. Tamang pinto-pintuan. Nakatulog ako. Matulog ka sa amin. Nakatapos ko lang kasi mag-edit, tapos di pa ako makatulog na. Ako try kong mag-live. At siyempre, salamat. Salamat sa ano. Salamat na rin sa mga viewers natin. Sa mga supporters na ayun, cut-off na. Cut-off na naman namin. Thank you sa inyo. Dahil nga meron tayong ano, may sasawarin ngayong buwan. Siyempre salamat sa suporta niyo. Panonood sa vlog, sana huwag kayong magsawa na manood sa mga upload namin. Yan. At bukas, balik na naman kami doon sa ano, kay Tricia. Apple Wala na bang yun. may pasok? Mayroon. Plastering. Siyempre labor tayo doon. Lakas ng hangin. Pwede may number 2 lang. Ito, sa akin kasi mas maganda yung ano. Naano kasi ako. Na, Para ako nililipad. Looks of 4 5 viewers. sa 5. Comment kayo. Masarap mo. Kasuka. Nalibangin pag nag-i-edit. Bawang. May kumakain ba ng bawang din? Bawang na hilaw. Ay, yung sukang galang lang. Magkano yung ganun? Binigay lang. Binigyan lang ba? Pero pag binenta, magkano? Ito lang. Yun yung bigay. Karot. Mm-hmm. Si Kuya Kuya Jun Jun. Santos, brothers, happy Sunday. Kumusta na kayo init sa work at pray lang asawa niyo basta ko don't erase the ads. Sige, laban lang, pre. Thank you, Kuya Jun. Jun. Salamat sa suporta at pagsubaybay sa mga upload ko. Thank you po. Maraming salamat. Maraming salamat, Brad. Ito, kaya nga, pag nasa Pabay Project tayo, pag nandito ako, pasok ng papasok. Kasi sa Anuebe, Anuebe tayo alis? Anuebe, yung nandun na tayo. Uminom sa kan. Sa Anuebe, sakay na naman kami papunta ng Manila. Para tingnan yung follow-up check-up niya, yung hearing test. Kaya salamat po dahil sa panonood nyo nga sa mga upload ko ay mayroon akong pamasahe ginagastos namin kay Ami. At malapit na matapos. Kaya grabing pasasalamat ko talaga yung mga sumuporta, yung naka-challenge kasi kung wala yun, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng panggastos namin. Lalo na ganyan papagamot. Kaya, Pero ano, kahit gumastos talaga kasi sa PGA. Ano, sobrang solid ng ano, gamutan nila. tsaga-tsaga lang. Pag matapos na, makakabilo naman tayo sa ano, nakakapag-ipon. Lahat na natin magagawa. Tsaga-tsaga lang. Kasi yung ilong niya, okay na. Yung polyps niya, okay na siya. Yung tenga na lang. Pag okay na, hindi makakagalaw-galaw na rin siya ng maayos. Pang-amoy niya, okay na. Pero kailangan pa rin na pag-iingat. Maintenance.
Kuya Jun, bakit gising pa po kayo, Kuya Jun? Mga nasa work si Kuya Jun. 12 na. At sana sa bag mag-pista dito ay okay na yung ano, Hindi okay na naman. sa kanya. Kasi pag fiesta lang tayo, katulad Mm. nung fiesta dito. Grabe yun. At sana may puhunan tayo yan. Hindi ko dami tayo nakasama ng fiesta Mm. yan. Magdamag nagtinda. Mm. Sino yun po? Mga nakasama niya. Sila Kuya Jagger. Magdamag nila kaya sila oh. Kuya Benji. Sila Kuya Benji. At nanlibre pa si Kuya Jagger ng alak. Ay, upload ako sa YouTube. Ganyan ang pagkalit mo. Upload mo. Kung ano yung Gising ka pa rin. Ha? Upload ako. Sinusulit-sulit niya na yung ano eh. Mm. Next week, may baka mahirap. Hello sa lahat. Dapat natutulog kayo. 8 Papasokan na. Lapit na. Hindi, iba na ang body clock yun. Mm. Every, ano? Mahal ko talaga ang Team Pahuay noon pa. Salamat Kuya Jun. Thank you. Thank you, Tol. Siguro nasa trabaho ko siya. Ano? Tol Jun. Ha? Tabi. Ha? Tabi. Di ka pa rin matutulog. Sabi mo na din si Joshua. Maya magano na rin tayo. Ako ng bandang isa. Pag inantok na ako. Asan kaya yung Team Hamog natin? Shoutout sa Team Hamog. Nakalive siguro sila ate ano yun. Baka. Sila ate girls. Dito na. Kumusta na kaya sila? Ikaw nanonood. Kaya hindi ako nakakapagpanood. 5 viewers, hello. Hello, sir. Sino? Dami ka nang nakain. Kumusta? Napakainit. Nakatulog na ako eh. Gulong-gulong na ng buhok ko. Ang laki na ng baby niyo. Anong grade na siya? Mag-aaral na ng puti. Ano na po, mag-grade 6 na po ngayong pasukan. Grade 6 na siya. Bilis ng panahon. Ang bilis ng panahon. Parang dati, nasidahatid ko lang po dyan. Kumusta na kaya, Bibi, yung mga kasabay mong nahisaryan? Malalaki na yun, ikaw lang yung maliit. Ganda siguro Ikaw kung yung maliit. mamit natin sila, no? Hirap. Kasi nasa Santa Ana lang sila, eh. Mamimit din natin yun. Wow. Wala pa sila kay Hindi, ah. Patulog kasi ako eh. Wala pa sila blab, ah. Yun na yun. Hello sa 5, comment po. Sino kaya yung 4 na yun? Kung kay Kuya Jun. Ikaw din po Kuya Jun. Ingat po kayo sa work mo parati. Ang init pa naman ng panahon sa Limit. Pilipinas. Eh pero sa ibang lugar umuulan. Pero sa atin nga medyo Sabi kumukilim. nila, Medyo kumukilim din. Tapos maulap-ulap, mahangin. Kaso mainit kasi dito sa amin. Tabi kasi kami ng kalsada. Yung kalsada pa lang nagbibigay init na eh. Tapos yung tinitirahan namin, islab. Mainit. Ang masarap din sa kubo sa ano. Gawa kaya tayo ng kubo. Gawa ng tutulog. Sobrang init. yan, mainit. Nakailang ligo ako ngayon.
4. Pagkagising ko, ligo. Ako Ligo. naghahapot ako bago matulog kasi nakatulog talaga ako. Pero kung mainit dito, mas mainit Maynila. Hindi, sa Ito paano? Sa Manila, mag-aircon ka lang, makakatulog ka na ng maayos. Kung may aircon, kung wala, electric fan ka. Eh, karamihan. Tapos yung electric fan mo pa maingay, yung ceiling pa. Yung flip pan. Kwentong flip pan nung ano nandun tayo sa Manila, no? Nasira natin yung ano, electric fan. Hindi sa oras, lumabas kami, mabuti na naman, bukas pang tindahan. Bumili kami ng flip pan. Ay, Kuya Kuya Benji. Wala pa kayo pinili si Ma'am Maria J. Baka busy. Sunday din bukas sa kanila, no? Di ko nila... Ay, si Kuya Alberto. Hello, Kuya Alberto. Good morning, parang Jason. Mabuti na nag-improve na ang sakit mismo kapag ng kailan. Thank you, Kuya Alberto. Isa lang po. Yung tinga niya na lang. At yun, ay, May trophy. agad. Yung tinga na lang niya. At sana malaman na namin sa ano ibig sakay kami. Sana malaman na. Kasi alam ko, ano na yan eh. Schedule na kami yan. Alam ko, siguro baka pauwiin pa kami sa ano ibig. Tapos alam na namin baka sunod na balik, confine na namin. I-confine na siya, tapos opera na. Parang last na yan. At para makabilo na rin. Tindahan namin na wala nang laman. Nagastos na namin. Yung tenga ko po kasi matagal na talaga as in, sobrang... Taon na yan. Taon na. Buti nga ngayon, di sumasakit yung ulo mo, no? No? Hindi na nag-ano. No? Walang nagdaan sa tenga. Walang... Kaya nga, dapat nga maano na, sabi nga ng doktor. Dapat... Abang tuyo pa, no? Oo. Habang tuyo. Kasi pag, ano, gagamutin na naman mo. Oo. Bago siya... Dapat di ka masipon. Kasi pag nagkasipon ka. Paano At nga? pray po tayo, pray. Napapainom nga ako ng malamig kasi sobrang init dito, lalo na paggabi. Hindi ko nga alam kung paano ako nakatulog eh. Sobrang init. Ang Pray init, tayo na ang sana init. maging okay yung opera sa kanya. At okay naman na. Opo, Kuya Alberto, sa ano po, sa PGH mismo. PGH po. Sa ano kami, PGH, sa OPD tapos sa second floor. ORL na po ang tawag doon eh. Doon sa PGH. Dati, ENT talaga ang nakalagay doon. Ngayon, ORL na. ORL ang nakalagay. Parang ano, ganun pa. Kaso na iba na yung term. Hindi na ENT. Pero ano pa rin, ear, nose, throat. Kaso kahalo na po yung ano yun, yung head. Tapos, may vertigo na din sila. Bro, papi. Hello. Grabe talaga. Iniisip ko talaga sa totoo. Paano ka kung di talaga ako nakasama sa challenge? Saan kaya ako kukuha? Grabing tulong na nun talaga. Kaya pasalamat ako nun kay Kuya Noli na sabi niya sa akin na isama kita sa challenge para may pampagamot. At siyempre sa mga nagrekomenda. At siyempre kay Idol Japper, salamat. Na Kuya Bruce. Oo, thank you. At sa mga sumuporta talaga noon. Grabe. Basta alam niyo na yun. Laging papasalamat talaga. At di ko makakalimutan kasi kung wala yun, hindi ko alam kung paano. Sino ka naman po ang gada? Alam. Ang gada naman. Bakit ka naman? Super fun. Yung malaki? Kuya James Q. Kuya James Q. Oh? Hindi ko po alam. Hindi ko po alam, Kuya Alberto, yung pinaka-term niya eh. Basta ang ano po kasi yung eardrum ko puputas. Dito daw kukuha ng pangtapal eh. Dito. Oo. Yung matigas. Parang cartilage dito. Oo. Magbabawas. Yan daw po yung iba, Hindi ko yan po- eh, tatakip eh. Hindi ko po alam kung ano yung masyado yung term po na ano. Kasi parang tinagalog lang talaga ng doktor para medyo maintindihan. Yun lang ang sabi sa akin. Kukuha ng cartilage dito. Dito yung pinakaano natin sa tenga. Kukuha dyan. Yun yung itatapal doon mismo. Yun yung ang itatapal mismo doon sa may butas. Hindi ko po alam kung
yung pinaka ano po, pangalan ng operasyon. Ngayon, medyo, feeling ko naman medyo matatapos ngayong year kasi ang bilis na ng ano, medyo Tapos na yan. konti ang ano ngayon. Magpapacheck up tayo, konti ang nakapila eh. Mabilis daw ang ano. Kunti nga lang nila, pinaulit tayo mag-hearing test. Baka Parang nga, nakapila na. parang okay na yun. Kaso, pinaulit yung hearing test. Nag-hearing test na kami doon sa Naga eh. 1-1 yung bayad nun, tapos pinaulit. Doon na mismo sa PGH yung hearing Hindi daw test. kasi maano doon. Parang hindi nila inaano yung doktor. Kaso, ano sila, medyo Pag di nila maintindihan, mabilis tumawag. yun yung pinaka-concern nila kung may concern daw sila, mabilis na matatawagan yung PGH. Doon Kasi mismo. kilala nila. Mm. Kilala nila yung gumagawa. Tsaka kahit lakad. Kaya malapit lang, pati lalabas ka lang dun sa ano eh, word 10. Paglabas mo sa word 10, yun na. Yun lang ito. Kaya yun mas prefer nila lahat ng test doon. Kaso pag Pero mahaba ang pila, sa pagpamanila natin, mas maganda yung sigurado. Dalhin na natin yung mga, ano mo, oo, mga papel mo, lahat na papel. Wala nang iwanan. Malay mo, hindi na tayo makauwi. Na-schedule na. Kaso medyo dagdagan na natin yung damit. Hindi pa yan. Kasi Mas maganda yung ano mo. magpapatik pa Oo. yun. Kasi schedule pa yun. Malay mo kasi kung tayo yung pila dun. Pero sana. Hmm. Kasi hindi na inaano namin kasi Hello, Kuya Romel. nasa ads pa ako. Ito kila Kuya Rini. Kuya Pag Romel. siguro, sabi kasi nila, pag naka 2 minutes na daw sa ads, pwede mo na siyang skip. Good evening, everyone. Hindi ko yan rin. Bro Romel. Sabi Wala ko pa si nila, Kuya Hook ah. pero di ko sure. Di ko Kuya Born, labas na Kuya Born. Kuya Hook. nag-ano yan. Nagmi-me time yan si ano. Ito yan. Hello. Baka tulog pa. Wala pa kasi sila ano Ma'am pa sa Maria kanila J. eh. Ate Ching. Tulog pa yan kasi ano pa lang. Kuya Jaime. Madaling araw pa lang sa kanila. Sigurado akong gising sila Kuya Ruben. Kuya Robin. Kasi medyo Sila Kuya Jojo. Magising yun. idol. Ano na balita Kuya Romel? Wala si Ate Crush. Hindi tayo masyadong updated eh. Ate Chen, kakaklabas ka na. Hindi ako masyadong updated na. Hindi ako nanonood nitong mga nakarang ano. Ma'am Maria J, hello. Sabi ni Kuya Romel. May napindot ka dyan. Ano? Sa comment section mo. Bakit? English ang lumalabas sa'yo. Secret. May pa-secret. Hindi naman. Yan, English sa'yo. Tagalog ka sa akin. Ah. Bakit kaya? May napindot ka dyan. Huwag mo na mamaya mo napindutin. Bakit may pa-secret ka na Kuya Oo. Romel? Paano nga to? Napindot ka dyan. Noon time Baka dun dito sa sa, ano? US. Ay noon. Time dito. Noon time dito sa US. Sino kaya? Pwede, sino nga? Bain na muna. Okay na. Live chat mo po. Live chat? Saan? Saan ako mag-pinit? Doon lang. Wait lang po. English yung ano eh. English nga. Noon time sa US pa rin. Baka nung pag-sit Ay, ko. tanghali pa lang sa Tanghali. US na. Sayang yung mga live ko, naka-private lahat. Nagla-live na yan, Kuya Romel. Di pa kami nakakapanood sa iyo, Kuya Romel. Pasensya na Kuya Romel. Pasensya na, Kuya Romel. Medyo Busy. pagdating namin dito Oo. nung Bakbak ako. bakbak din ako sa laba. Nagkukusot-kusot lang ako kasi syempre medyo mataas ang konsumo ng kuryente ngayon kasi sobrang init.
Di pagdating natin, namanikan kay Nini. Hindi ko na ako nakapasok. Mm. Tapos, nakilamay boy ako dun sa sa patay dyan sa taas. Mm-mm. Yun, tapos dapat noon, kinabukasan noon, magluluto sana kami noon. Dun sa last night. Ako din ako pumunta din, sabi ko, di ako pwede. Para makapasok na ako yun, sunod-sunod na. Pasok, tapos Sabado. Subscribe. Sabado. Nung Sabado sa kanga doon, Beses na pala si si Kuya Romel nag-live. Eh, bakit naman Naka-private private only. mo? Naka-private only ka, Romel. Yung last live ko, 4 a.m. na. Ako nag-end. Grabe man yung 4 a.m. ni Kuya Romel. Parang aswang ka na, Kuya Romel, 4 a.m. Pero ang ganda nga mag-live pag madaling araw. Kaso yung nasa Pinas, hindi talaga makakasabay talaga. Naka-public naman lahat, bro, Benji. Sabi ni Kuya Romel. Hindi lang makakasabay yung nasa Pinas. Sila Kuya Hok ang hindi makakasabay. Pag, kung panggabi si Kuya Ho, nung naka-duty, habay siya. sabay ba? Magandang tanghali sa US. Kumusta na kaya si Kuya Ho? Sigurado, tulog na yung si Kuya Roy. Panghali na ngayon sa US. Depende ata sa part ng US eh. Kila Ate Ching, ano yun? Ano pa lang yun siguro mga Paumaga. Paumaga. Iwan ko kila Kuya Jojo. Kila Kuya Rubin. Ayaw ni Lolo Whitey sa akin. Sabi kaya Romel. Nag-live na rin. Yan si Kambal. Same kami, naka-private din. Bakit pina-private nyo? Nag-live pa kayo? Kami pa private nyo. Labas ka nga, Kuya Ho. Para masubscribe na nga yan, Kuya Ho. Wala, hindi ata nakaano. Sobrang ano ko talaga. Ang init kasi. Hindi pa nga tayo nakakaano. Parang gising ako, naglalag. Kay Kuya Gatcho at Arnel. Ano? Nag-aalalay kay Kuya Gatcho at Opo kay Alberto. At alam ko po na ikaw yung nag-ano, papasahod kay Kuya Arnel at nag-aalalay kay Gatcho. Salamat po, malaking tulong po yun. Ano na kay Kuya Kasi, Arnel? lalo kay Kuya Arnel. Sobrang Siya naggawa nito. Itong bahay ng ate niya. Itong tinitirahan namin. Sipag yan, Kuya Arnel. At mabilis magtrabaho. Sipag yan. Wala lang kibo-kibo yung Kuya Arnel. Pero nakikipagkwentuhan siya. Mahilig siya Masasanay na makipagbiruan. Lang masabi niya, magtrabaho. Pag hindi siya yung... Kasi naranasan na natin, nagtatrabaho tayo dito kay Kuya Arnel. Kasi kami yung pinag-anuhan po ng kapatid ko para ipagawa ng bahay. Yung pag-finish niya, Finish si Kuya Arnel. ang isang phase ng halos maghapon niya lang ginawa eh. Yung iba, diba, abutin niya ng 2 araw. Kaya ayaw ko na mag-YT Ate Arnel. Bakit? Sanayin po kami sa sakay ng Sanay. Maynila. At yun, pinag-iisipan ko sanang si paring Jason iwan. Gusto niya akong iwanan. Kasi nahihirapan ako mag-desisyon eh. Kasi pasukan na yung anak ko na. Kasi yung pumasahe daw, hindi pwede. Hindi pwede na iniisip. Ang dami kasing kinukonsider ko kaya iniisip ko na ako na lang mag-isa. Nasasayang siya sa pamasahe. Hindi. Gawa na yung sa challenge niya, ay ubos na. Talagang sayad na. Alam Hindi mo pa ako nakasahod nung nakaraan. Kaya naisipan niya, huwag na lang ako sumama. Hindi pwede. Ang naiisip ko kasi noon, parati lang naman siya doon,
Yung inisip mo Alam pa, naman ako yung check-upin. Pero marami, alalay mo ko. siyempre, inaantok-antok, nakaupo doon, sunod lang ng sunod. Kaya medyo na ano ko kasi ayaw ko talaga ng nakaka-istorbo ng tao. Ang sabi ni Kuya Romel, Sayang din, pinagpaguran ko, naka-private mo. Oh, may private, i-public mo naman. Dito, di ba sa comment section nagsimula lang naman, ang daming nagsimula sa comment section tapos nag-ano na nagba-vlog na din. Si ano nga, di ba? sino? Nagsimula din sa comment section din sila Ate Jenny. Di ba? Nagsimula din yan sa comment section. Pero nakilala na din si Ate Jenny sa pagtulong-tulong doon sa pabahay ng kila Mona. Tapos, yun, gumawa na rin siya ng channel. Mahirap talaga. Mahirap talaga mag-YT pag wala kang alam gaya namin. Lahat naman siguro Kuya Romel Dati nagsimula, nga, Kuya siya nga Romel, din. Hindi grabe. rin talaga ano. Basta simula ako talaga. Kasi maganda yung negosyo namin ito namin. Promise. Napakaganda talaga. Tapos sabi kasi nito nila pula, cannoli. Kasi pag gusto ko magpahinga rin, hindi kami nagluluto namin kasi pritong manok. Mabinta yun. Oo, parang Talagang fishball. fishball. Lahat na ata ng pwede itindet Yung nila pinaglulutuan ko noon, talyasin na eh. Malaki ng kawa. Tapos pag di kami nagluluto, tumatambay ako doon kila Rika. Tapos sinabihan na ako nila noon na mag-vlog ka na. Mag-vlog ka na. Hindi ko alam ano. Talaga kung hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Tapos yung mag-intro. Sasalita ka. Dati tumatago pa ako noon. Tapos napag-isipan ko, kinausap ko siya. Tapos sinabi na ako na mag-vlog. Sabi ko naman nito, mag-try. Ito na yun, itong cellphone na to. Ito yung ginagamit ko na pang-vlog. Itong cellphone na ginagamit ng anak ko. Binigay lang din yan. Yan yung una kong ginamit Yan kasi yung medyo maganda yung na camera. Samsung. pang-vlog. Samsung. Tapos mga ilang araw, si Kuya Jimsyo, nagbigay sa akin ng tripod. Sakto, may lagayan na ako. Dati ano ko lang. Tapos pag mag-i-intro nun, ibalikan niyo yung yung mga una kong upload. Yung nag-intro si Pula. Doon ako mag-intro. Nahihiya ko. Dalawa kasi namatay ngayon sa pamilya ko this month. Oh, may dyan sa Pinas. Oh, Condolence condolence po. Kuya Alberto. Oo. Pero, Grabe. opo, Kuya Alberto. Okay. Parang si Kuya rin eh. Dalawa yung Ay, hindi patay yun. nila. Namatay na ba? Oo, namatay na. Oh. Dalawa. Kuya rin yun din. Araw lang yung Yung isa na stroke daw. Yung isa na 50-50. Ay, hindi. Yung isa na Grabe nga. talaga napuruhan. Tapos yung isa 50-50. Tapos namatay din pa. Dito pati sa amin, sa probinsya, tulad nung pag-uwi namin, na may patay. Dito pag may pag may patay dito, tapos kamag-anak pa, yung mga kamag-anak nag-aambagan. Nagbibigay. Bibigay. Nung pag-gawin namin, nagbigay ako dun sa Kasi kahit counting lang, tulong, malaki na yun. Bibiro talaga ang gastos pag namamatay yan. Oo. Sabi nga nila, kung mas magastos ang mabuhay, mas magastos ang mamatayan. Kasi grabe kung yung simpleng tao ka lang. Halimbawa kung nasa minimum lang yung kinikita mo o wala pa sa minimum, hindi ka makakapag-save para sa halimbawa, yung mga St. Peter ganyan, yung mga insurance. Wala, di mo talaga Kaya ang pinakang problema sa isang tao pag namamatay, kabaong. Kabaong kaagad. Kabaong, yung Kasi yan una eh. service pa eh. Di ba bakit may service yan, yung lalagyan ng kabaong, Basa. tapos mga ilaw-ilaw, saka yung Pinapalan ko na. Pinapalan ko na nga mukha ko kaya nakakita ko sa live naka-private ng pambihira. Huwag mo na private Kuya Romel. Grabe init dyan, pneumonia at heart attack. Oo. Speaking of pneumonia talaga,
Wala, ano talaga, sobrang init po Init talaga. talaga. Tapos yung init niya, ako nga, pag halimbawa ito, walang electric fan, yan, inaatake talaga ako ng sobrang ubo. Ayoko pa naman yung pinagpapawisan talaga. Kasi sabi ko kahit ganito tayo yung electric fan natin kailangan. 24 hours po yung electric fan namin, dalawa. Kaya sobrang init. Kaya Yung, sabi ko naman dito, lumabas siya. Kasi mas presko, lagi nasa loob. medyo ano tayo. Tapos sarado pa. Dapat buksan yung mga pinto dito, mga bintana. Para yung hangin lumalabas. Medyo nakukulong-kulong tayo na itong mga Mm. nakaraang buwan dito sa bahay eh. Nakaraang araw. Kaya mo yan, Kuya Romel, go lang. Go lang ng go. Kaya di talaga ako makapagindot. Lalo pag may mga taong nakatingin sa akin. Mm. Ngayon, ano na. Naisip ko kasi noon, ang inisip ko na lang, sila nga, kaya nila, hindi kaya. Tapos yung problema ko pa, yung pag-i-edit. May vlog na ako. Kaya sino mag-edit nito, di ako marunong. Kay Pula na naman. Kay Pula. Nainis ako kay Pula. Ay, Kasi pag nagtuturo si Pula, pag-i-edit, ang bilis. Siyempre, Ako, nagmamadali din. Ano mo ako Nag-i-edit sa din siya. akin, yung pag-edit mismo, dahan-dahan lang, sabihin mo ganito, ganyan. Tapos, matrip si Pula kasi nag-i-edit siya, tapos papa-editin ko. Doon ako sa kapatid kong isa. Yun ang nagturo sa akin talaga na na pag-i-edit. Napakahirap. Ito pa, na-edit mo na, na-export mo na, paglagay ng title. Siyempre, isipin mo kung ano magiging title. Na, kung talagang papanoorin yung title. Mahirap talaga. Hindi may title ka na naman. Yung thumbnail na naman. Kaya sila nakapag-upload na siya, na-upload ng mga 2 days pa. Hirap. Ayaw ko na ako nito. Magnegosyo na lang ako ulit. Pero sa sa pag maoperahan si Ami. Kasi di talaga, sabi ng doktor, kung mahirap yung naging opera nung ilong niya, mas daw ngayon na tenga niya. Talagang masilan. Bali, baka ibalik ko yung negosyo na dito muna ako sa tindahan muna. Ano? At mawawala ako muna sa mawawala ako sa buy project. Pag na-operan si Ami, tutok muna ako dito sa magninegosyo muna ako dito. Tapos pag pwede na siyang iwan-iwanan, saka na ako babalik ulit sa pabahay kung may pabahay pa ulit na magagawa yung timpaway. Yun yung decision ko. At sa pag naman, pag naoperahan to doon sa Maynila, tapos matagal kami doon sa Maynila, iwanan ko muna siya doon sa iwanan ko muna doon sa kapatid niya. At may na ako, may papasukan na akong trabaho doon na pinagsabihan ko na pag na-operahan siya kami sa tambay kami sa Maynila, okay daw, pumunta lang ako doon. Sabi ni Kuya, funeral service 100K, simbahan at cemetery plus Foods. 30K average budget plus puro. Yun nga po ang Pero sobrang talagang walang-wala. Nakwento ko na to dati. May namatay dun sa lugar namin. Na walang-wala talaga yun. Wala ng pamilya. Wala na rin yung mga anak. Naghahabal-habal ako noon. Di alam ko mahirap talaga yun. As in, wala talaga. Yung kabaong nga, inutang lang yun. paano Tapos, pala yun? Paano yun nabayaran? pinag-ambag-ambagan na lang ata ng barangay. Tapos ginawa ko, kinausap ko yung mga naghahabal-habal doon na kasama ko. Kako, gusto nyo na yung yung maghabal-habal tayo ngayong maghapon, umuulan pa kayo. Nagsakripisyo kami. Lahat kaya ako na lahat na tirang pamasahe, ilagay natin dyan sa lata. Wala kami, kahit pang gasolina, hindi pwedeng bawasan yun. Buti na lang, gusto nila. Sige, maganda yung naisipan mo na yan. Diba? Yun, kada dating namin, may pasahero. Pagbalik niyan, automatic,
Hindi ka pwedeng kumupit yan kahit ilan. Basta lahat. Lahat nandun. Nakaipon kami nga tayo ng... Basta marami din yun. Libo din. Tapos binigay. Binigay din sa ano. May patay. Grabe yung pasalamat nila. May binili sila ng pansit, tinapay. Tapos nung ililiging naman yun, di ba, dito sa probinsya. Probinsya. Ganyan Magkakatay pa. pa ng... Sabi ko naman, wag na. Kaya ako, yung mga tao dyan, huwag na kain-kainan pa dyan. Na, yung iba ka naman kasi, hindi naman pakikilaman, hindi naman sa pagano. Yung iba, hindi naman yung pakikirama yung punta doon. Yung pagkain. Iba-iba kasi Oo. yung tradisyon sa ano. Yung iba Iba-ibang naman, probinsya. hindi na umuwi. Iba-ibang probinsya. Oo. Iba-ibang... Doon na talaga kumakain. Almusal. Dapat wag na. Sabi ko, wag na lang katayan yan. Ang importante sa tao, malibing. Madalas simbahan. Dito po kasi sa Sabi na. amin, Ang ginawa nun, ano lang, laing. Naggulay ng laing. Okay na yan, sabi ko. dito po kasi sa amin, pag halimbawa may namatay, halos ilang gabi, lalamayan. Depende sa ano, pamilya. Depende. Pag halimbawa, katulad namin, kasi last year namatayan din kami. Yun, pagkatapos din ng challenge na ano, kaka-opera ko lang din nun. Yung namatayan din kami nun. Tapos Kapatid ni yun, Bira. malaki kasi kaming pamilya. Ang lamay nun, saglit lang kasi May kakasal. may ikakasal kaming Magpipista. may ikakasal din kaming pamilya. Nagkataon na ganun. Tapos yun, ang lamay po sa amin, di ba po, halos ilang araw. Ang agahan, tanghalian, tsaka Hapunan. hapunan is nagluluto doon mismo. Kung saan nakaburol yung patay doon. Ganyan. Yung lahat ng pamilya na yun, pwedeng pumunta doon, pwedeng hindi. Pero karamihan, doon talaga nag-almusal, doon din nanananghalian. Mas marami Hapunan. paghapunan. Ganyan. Ganun po dito sa amin. Kaya siguro sa 2 araw, makakaubos ka ata ng 2 isang sakong bigas, di ba? Hmm. Isang sakong bigas sa 2 araw. Kaya yun, diskarte na lang talaga pag yung iba, nanguhuli ng isda. Dito sa amin, pag may ganyan, may patay. Yung iba, nagbibigay ng mga gulay. Bayanihan, manguli ng isda. Nagbibigay ng isda, may nag-aabuloy, sa amin kasi ang tawag nag-aambag. Yung parang Ambag. ang ambag, abuloy. May ibigay ng abuloy, ganyan. Kaya medyo nakaka-less din sa mga gastusin. Ako dito pag may mga ganyan, Pero yung nag-aambag na yun, yung nagbibigay ng abuloy, in case naman, sila yung may mangyaring ganun, is ibabalik Bago yan, mo din. Halimbawa, nagbigay si ng 500, dapat maibigay mo doon 600, o kaya baka, hihigitan mo yun. Kaya yun medyo magastos. Ang bigay ng DSWD at mga politiko, paiyakan mo pa bago ibigay. Yan nga. Pa. Grabe. Yun din, ang hirap, pipila ka pa. Sobra ang pila. Hello, Ate Kuras. Ay, Ate Crush. Si Ate Sarah. Ganun sa probinsya, sabi ni Kalon. Opo. Tapos, ano pa po, si Albert, pag last night na, dyan na. Sobra, dyan na yung time na nakakapagod, yung last night na. Umaga, tapos tanghalian, tapos hapunan, yan. Tapos, Hello po sa inyo. magluluto pa kayo ng pulutan, magluluto pa Salamat po, Ate Kuras. Yan. Huh? Da? Thank you. Ano na? Bicol Bicol tradition. tradition, ma'am. Yan. Alam niya ni Ate Kuras po kasi Bicolano yan. Pero sa iba-ibang probinsya kasi talagang iba-iba. Pero sa atin, di ba, ganun na, pag last night, magluluto ka ba ng pulutan, di ba? Mm. Gagawa ka Sopas. ng pulutan, tapos magpapa-snacks ka pa, magbibigay ka pa ng alak. Ayun yung nakakainis. Kasi yung kailangan pag Mga never chicharon, kailangan may Money. table kasi yan eh. Mm. Magbibigay ka ng yung
nagiinuman, bibigyan mo ng mga pulutan, mga kutkutin, Normal yan sa Bicol po. Alam mo. yung hindi nagiinom, bibigyan mo ng yung kutkutin, yung mga Mm. biscuit, ganyan, May yung mga video pa. cornix. May Video video okay. okay pa. Yan, Ganyan yung ano, dati may namatay sa ano, O sa yan, kape pa. Mm. May Kape. pa-kape pa. Pero yung normal na normal, kasi sobrang Nung namatay yung ano, kapatid ni dito sa Papa, atin, ganyan. may nag-ano, na kumuha ng video okay. Sabi nung lolo ko, ano to, singing contest? Alam ng patay, magbibideo okay pa. Hindi, Ayaw niya diba, talaga. dito sa atin talaga, ganyan uso talaga. Kaya nga doon, si Ulang, ayaw niya. Imbis na tayong magluksa, may mga magkakantahan. Puyat, pagod, gastos po talaga. Hindi talaga yung nag-ano ng Sobra. Tapos video. pero nung last year na namatayan kami, yun naman yung kakaiba. Kakaiba sa lahat ng kamag-anak na ko. Halos, yun nga, umaga wala ako dyan. Hindi rin alam to ng last year na pagkatapos namin, di ba nagla-live din tayo minsan? Nagla-live tayo. Di ba diretso ko doon, umuwi ako, umaga. Halos lagari din. Pagkatapos namin magtinda dito kasi Punta doon. tapos namin magtinda dito kasi magpe-fiesta nga, diretso ko doon. Uuwi ako alas 5, tapos tulog ako saglit, tapos bukas naman yung tindahan. Kaya yun, sobrang kakaiba nun kasi konti lang din ang nakilamay sa amin. Kasi sobrang, malapit na kasi yung fiesta nun Yung dito pista eh. noon, busy. Tapos yung iba, parang may patay din ata. May patay din ata. Doon dalawa. Namatan nila. Parang ganun din. Kasi dito sa probinsya sa amin, once na yung family mo mamatayan, may namatay din na medyo kasabay, bawal kang pumunta doon. Ganun, di ba? Bawal pumunta, bawal kang makilamay Ano sabi niya, ano? Ano na? Opo, ganyan po talaga sa Bicol. Kung may timing, wala tayong pera, medyo mahirapan po talaga. Oo, yun yung Bawal pumunta. mahihirapan tayo sa gastos. Ang mangyayari is mauutang talaga sa punerarya. Hello, team viewers. Hello. Ay, Sarang si Kuya viewers, Makbal, hello. hello. Bawal pumunta. Opo, Ate Sara, di ba bawal pumunta? Kuya Makbal, hello. Bawal pumunta. Kuya Albert. Hailey, hello daw. Sabi nila, sa amin may palaro mahjong pang 8. Salamat. Ganun din. Opo, Hindi Kuya. na sa amin, ano Kuya lang, Albert, kaso medyo bingo tsaka tong 8. medyo naglaylo po kasi sa sugal po dito kasi hinuhuli na po yung susugal. Bawal. Kahit sa lamay, bawal na. May bingo kaso, rin, konti lang din. Depende sa lugar na namamatay. Ipakita natin kay Ate Cris pala yung area natin dito. May court. Kaso patay na ata yung ilaw eh. Sarado kasi. Tingnan mo Ate Cris. Yung court. Covered ko, dyan lang. Yan lang. Kaya pag may sayawan, malapit yung namin. Tindahan. Yun lang. Laging bukas yung ilaw dyan. Bawal mag iangat. Ayan. Ayan. Laging bukas. Bawal yun, steady lang. Sa Kakawi lang ng mga naglaro. Karmong pagpabaylo. Grabe, Ate Sara, pag may sayawan dito, kalabog yan. Yung mga gamit namin dito, sumasayaw din. Hi, Ate Sara, sabi niya, Kuya Makbal. Grabe, pag may sayawan. Pero sanay na kami. Sanay na sanay. Yan na nga pampatulog ko eh. Tapos yung speaker pa nakaharap dito sa amin. Kaya yun din yung time na talagang, yun nga, last year yung mga kwento ko eh. Ay, pupunta ako dyan pag fiesta, maganda. Sige, Ate Sara. Yan nga yung Nung pista lang ngayon na di ako naghanda. Kasi bagong opera si Ami. bagong gastos. Bagong gastos. Ako sana maghahanda ako noon. Tapos sabi nito, wag na. Kasi pagka-pista noon, sumakay ulit kami dun sa pabalik palap check up. Kasi wag na. Saka yun, sobrang yung mga kwento ko kasi last year eh. Kaya yung last year, madami din
Kaya Benji. Wala si Ma'am Maria J. Benji. Ayun. Last year. Hello, Ate Ching. Ayun. Kaya last year, madami tayong kakwentuhan na magdamag kami nagtitinda eh. Malapit na Tapos naman. yun. Ilang buwan na lang. Makikita mo. Hello, Brother Macbal. Makikita mo. Kuya Ano na? Benji, Isa hello daw lang. po. May, June, July, August. September. Lapit Hello, na. Kuya Benji, sabi ni Ate Sar. Yun nga yung ano. Yung malapit na yung birthday mo, August. 15. Pag-rin. Ayun. Sa Hindi, birth certificate ko sa yun. May na ang celebration ni Papa. Oo, di na tayo Doon magkano sa August. Kasi yun yung tunay talaga. Sa birth certificate ko, May, August. Matagal mo kung- Ikaw, August 15. Hello. Hello? Hello? Ub pa. Bruma. Hello. Sabi ni Kuya Benji. Yun talaga. Kaya yun yung inaano namin na sana matapos na ngayon. Kasi pag fiesta talaga, doon talaga kami lumalagari. Hello, talaga. Siyempre. September ba fiesta dyan? Akala ko. November, November. Ate Sara sa ano. November 27 ang fiesta dito. Sabi ko naman, malapit na kasi ilang buwan na lang din. Kasi pag ano po dito, pag May September, mga may mga ganap-ganap na Ganap eh. na. Kaya pag September pa lang, feeling namin, fiesta na kaya talaga grabe ang punta namin. Halos kung kailangan namin magdamag talaga, kung kailangan namin mangungutang talaga. Kasi sobrang ano, isang beses Mag-aangkat lang. na naman ako niyan. Pag nakauwi ako September, may chance. Sige, punta ka Sige dito. lang. Sana nandito kami. Mm. Pero pag ano kasi, November ang fiesta. Alam mo natin, Margie, dito. September pa lang, may mga ganap-ganap na. Kaya doon, medyo... Nung isang piyesta, nagkataya ko. Nagkataya ko noon ng 60 kilos. Yung hinanda ko rito. Bali, 2 taon na ako dito naghahanda. 2, 3. Dalawa pa lang. 2. Yung una, nagpakilo lang tayo, 20 kilos. Yung sumunod, nagkataya ko ng 60 kilos. Kasi ano yun, nakatsamba ko sa waiting. Kumbaga, antidespiras. Trinay kong tumaya ng waiting, nanalo ko. Yung taya ko 50 pesos. Nanalo ko 15,000. Yun, sabi ko kasi noon, ako pag biglang magkapira ako, magkakataya ako ng baboy. Yung pangako. Yun, nanalo talaga ako. Nanalo. Gulat ko si Ami. Nanalo. Bigla talagang May miesta talaga ako pag di naunahan ng... Oo. Bigla akong nakapagkatay. Sa March 19, depende. Tapos ngayong taon, araw na nakalipas, hindi mo na ako naganda. Daming na may mga pumunta. Kala nila may handa. Pag pangako pa naman, sabi ko dapat to pa rin yan. Oo nga. Kaya pag pinangako, pag halimbawa, nangako Oo. ka na pag ako nagkapera, ganyan. Kailangan mo to pa rin kasi... Pinangako pag mo hindi- yun eh. Pag, hindi ko alam, dito talaga pag ano ganyan, dapat to pa din. Halimbawa, nangako ka na. Hmm. Pag ako nagkapera, ganyan. Pati yung gulat talaga ako nun eh. Gagawin ko, ganyan, kailangan ko pa rin. Ako naging totoo yung ko. Talagang bigla akong bumili ng baboy. Ito nga, ba't magkakatay ka? Napakamahal niya. Anong pangako ko to eh? Ako kasi, hindi ko alam. Ayoko nang... Sa tindahan, okay na okay akong dinudumo. Pero yung... Sa mga sa handaan talaga. Ay, Diyos ko po. Naku. Normal yan. Pag naganda ka, Hindi ko kasama mo kaya. yung tao, mas maganda nga yung maraming tao pumupunta eh. Kasi naganda ka, wala ka namang bisita. Ibig sabihin, pag wala kang bisita, mahina kang magkasama. Yun lang, Yung akin lang kasi yun ang makikita mo sa Matingnan mo dito ng pista. Dahil pumunta. Ibig sabihin, gusto ka ng tao. Kasi naman sa nakikita ko, may nakikita ko na may naghahanda, wala namang tao. Parang di naghihirap sa Bicol pag fiesta. Yun Yun nga. nga. Pero Kasi pinangako kasi. ang di ko kaya, yung maggastos ako na inutangan. Yan ang di ko kaya. Talagang kung wala. Maganda kayo sa fiesta.
Depende pa Depende rin. po pag okay na siya. Pero Depende. pag okay na siya tapos may pera ako, maghahanda ako Pero nun. last year lang talaga kami kahit ulam namin hindi kami nagluto. Oh, noon. Binigyan lang kami kasi kasal din nung pinsan ko yun. Kaya nga yun nga yung kwento ko kanina. Yung namatayin Hindi. kami tapos Magluluto sana ako noon. Ginayat ko na ng gabi. Yung meron ba? higado. Meron ba yun? Oo. Bumili ko ng 4 kilo. Nangyari, pumunta pa ako dun sa May kasal. kakasal. Ako nagluto noon. Magdamag. Oo, Magdamag. nga pala. Tapos pag uwi ko, Tulog ka. na lulutuin ko na sana, biglang sumakit yung ulo ko, nahilo ko. Tapos pinapaluto ko sana kay Papa. Hindi siya rin si Papa. Ilagay ko sa rip. Bahala na dyan. Yung pananghalian namin galing doon sa Oo. pinsan ko, binigay lang. Binigyan na lang kami doon. Kasi Kasi puyat talaga ako na. Hindi ko na kaya. pinriority ko lang talaga noon kasi yung tindahan. Kasi kailangan talaga bumenta kahit pa paano. Mm. Yun talaga yung pinriority ko. Kailangan Binta, kasi makabenta. babalik tayo noon ng Maynila ulit. Sabi natin sa matuod pag uda na muna. Oo. Ako pag hindi ako naghahanda talaga pag kung mangungutang man lang ako ng, Oo. halimbawa, may okasyon, kung mga birthday, tapos ganyang pista, tapos maghahanda ako, ipagpapakain ko, tapos inutangan ko. Ayaw ko, wag na lang. Pero kung may pera talagang nakalaan, tulad nito ni Baby, pag birthday nito, talagang pinag-iipunan ko na yan. Malayo pa. Nagdadahan-dahan na ako niyan na bumibili kahit cake, spaghetti. Para pagdating ng, kasi August pagdating ng okasyon na yan, meron na ako. Pero kung mangungutang ako, tapos Oo, kinaumagahan, makikita mo daming ugasan. Tapos iisipin mo na, paano ko ito mababayaran? Hindi natin iisipin kasi Oo. hindi natin gagawin yan. Oo. Ayoko Kaya ganun, di ko talaga daw Oo, ganyan na hirap. ano. Pero pag mayroon, sige. Kaya Go natin lang ng go. mag-celebrate ng simple. Basta Oo. wala lang tayo Basta walang utang. basta walang Nakatakot ako sa utang. Nangungutang na sa kapatid ko. oo sa mga kapatid nangungutang Kapatid pero ko. sa mga bangko-bangkong ganyan. Takot ako. Ayoko. Ang hirap. Parang hindi ako makatulog niya. Sa kapatid mo, pag hindi ka nakabayad, Oo. bibigyan ka ng ultimatum. Pero pag nakautang ka sa mga mga Ano ba? sagot ko na isang cake mo, bebe. Sa birthday mo, update mo ako. Baby, may cake ka na. Nak, may cake ka na sa Sabi birthday mo. natin, Sarah, oh. Sabi ko, thank you. Thank you po. Ayan. Sa August 15 yan. May cake ka na. Sa, Grabe, nung nasa Maynila nga to. Nung sa Maynila pa kami tatrabaho ko. Kasi August 15. Yung sahuran, kinsinas katapusan. Kada buwan nito, may handa. magastos ako pag meron tipid, pag wala. Para walang isipin yan. Oh, tama, tama. talaga, ganyan talaga. Anong date? 15 po. Sa 15 na sa August pa, Ate Ano Sarah. sabi ni Carmen? Harang. Harang. Opo, love. Ay! Pulam lang. Ang dami May na ng love love na. dito, ah. Kuya Romel, may pakit na si Lablab mo. Binigyan si Bibi ng Sige, cake. sige, note ko dito sa CP ko. Oh, Thank you, Ate Sarah. August 15. Laging may handa to nung nasa Maynila pa Sana ako. nandito ako niyan. Hmm. Yun talaga ang mag-11 na siya, Ate Sarah. 11 na po. 11 na, grade Kasi 6 na. 2015. Medyo napaaga ng isang taon yung pag-aral nito eh. Kasi naipilit na maglilima. Kaya na gagraduate siya, 11 years old pa lang siya. Mag-11. Ay, payat. Ay, Taba niya 11 nung na pinanganak. Kaya nga cesarean yan eh. Hi, crush. Ay, crush. Mag-live ka nga, Kuya Romel. Nung isang taon, ginawa namin ito. Bakit, brother? Nung ginawa namin nung birthday nito isang taon, dinala namin dun sa sa school nila yung handa. Nagluto kami dito Ang ng ko 15 na. Grade 9. grade 9.
Doon na lang kami nagdala ng spaghetti. Pero nung nasundan nun, nung 9 si Baby, daming handa ko nun talaga. Kasi, 7. ay, 7. 7. Yun talaga yung pinaka... Talagang, halos dalawang palanggana na malaki na cake. Hindi, nasa vlog yun ni Pulay. Oo, Binlag yun. nakalive ko rin yun. Tapos Nalive ko. yun, hindi ko alam, sobrang Dami happy ko handa. nun. Tapos sa labas ko talaga. Yung lahat na bata na umuwi galing school. Kuya ko yan. Hmm. Naging kuya si Kuya Romel. Kuya na lang, Kuya Romel. Ayaw ko na mag-live, ate. Baka ma-private na naman. Baka kasi may napa-private din Kuya Romel. Basta may topic kayong... Basta, Oo. bawal. May mga bawal May kasi. mga bawal. May mga bawal. Tapos pag may nag-report sa inyo na, halimbawa, iba yung topic nyo, o kaya sa likod mo may mga nakahubad, ganyan. Oo. Lalo na sa bata, yun Bata. yung Bawal na bawal. bawal talaga, Kuya Romel. Kaya pag, halimbawa, nag-live Sige, ka, ano? pag nag-live ka, Kuya Romel, titingin-tingin ka sa likod mo, baka may nakahubad na bata, bawal daw yun eh. Ano sabi nga, no? Tapos yung mga Ano? itak-itak, bawal ba itak-itak? Pag may tinataga na ano, Bawal yung mga dugo-dugo, halimbawa manok, nagtatay ka ng manok, yung mga dugo nila. Ayaw ko na mag... Sige, Sige. tawan ko sa kay 2 months pa man kulang 1 month. malayo pa, malayo pa. Malayo pa ate Oo. sa akin? Sige lang. Malayo pa. Layo pa. Wala namang bawal. Ano? Wala namang bawal. Bawal di ba crush? Nag-live ako. Bakit? Kaya Benji Kuya o Benji, harang. dalawa ng ano. Ano yung ibig sabihin ng harang? Pa-explain nga ako. Nalilate na ako sa mga tawa si Kuya Benji o. Tinawanan lang yung kuya. Nakuya kami si Kuya Romel eh. Yung tawa ni Kuya Benji yung isa. Kamusta na kaya Kuya Benji si ano, Kuya Jaime? Nasa probinsya pa kaya nila? Harang Ads, is ads. oo. At yun. Ay, yan. Hmm. May bago akong kaalaman. Nakanote dito, promise. Sige lang po. Thank you po. Thank you so much. Hello sa 10 viewers, silent viewers natin. Mas gusto ko yung brother. Brother? Bakit masama bang pakinggan pag kuya? Naging brother tuloy. Basta yung Kuya Roman, ingat-ingat lang sa pagla-live. Kasi minsan pag... Bakit? Baka Tagalog naman eh. Yung vlog, masasanay ka rin yung Kuya Romel. Sa Bisaya ata si Bro Jaime, sabi ni Kuya Benji. Di pa rin pala tapos. Di pa rin pala tapos yung bakasyon niya. Ano ba yung kwentuhan natin? Kwentuhan, Ayun. fiesta pa rin ba tayo? Ba't ka English yung Feedback na lang ako pag magla-live ako. Ha? Bawal nga, Kuya Romel. Hindi kasi may Doon mo ganyan Kuya Romel. sa channel mo kasi Kuya Romel, may mga dyan, may chine-check ata dyan, di ba? 10 viewers hello, ha? May chine-check dyan kung ano yung content mo. Tsaka yung pag nag-live, may anong pa ba yun? Yung no, it's not for Siniset. kids. Oo, may isi-settings Oo. daw dyan Kuya Romel na no, it's not for kids. Oo. Kaya, bakit na Halimbawa, private? yun, no, it's not for kids. Tapos, yung ads, yung i-open mo, yung $10. Madami na nang naharang si Romel kay Gabs at Gian. Hindi na ako nakakapasok sa live nila. Laging busy. Kailangan ko na daan eh. Tapos yung pangako natin na makakasama dun sa live sila Nini. Busy din sila na yun Nasa eh. sipukot nga ako ngayon. Kasi pag Nagkakanta. halimbawa, may kantaan po sila. Oo. Hapon pa lang, umaalis na talaga Grabe, may sila. chat nga. Nandun pa sila nga, hindi pa nakakalis. May top 20. Ay, like ko. 10. Grabe. Uy, kung Ilang- magkano premium? Ilang damit ang dala nila. Oo, po. Ilang piyesa ang dala. Ay, sa bagay, madaming piyesa sa mga. Daming alam niya na kanta.
Kaya yun yung pangarap namin kila Kuya Dani na kantahan. Hindi pa talaga Hindi na pa eh. nakapag, di ba Nung pumanikan, nakapag-live. pamanhikan, may kantahan sila, kinancel nila yun. Yung, Yung, nung pamamanhikan yung kantahan doon, kaya yun, namanhikan. kinancel na ano. May mga kantahan sila, may ano din doon, may Ah. kantahan din. Oo. Minsan nga, ano mo, tanongin mo kung kailan talaga ang ano nila. Nag-live na yan si Romel private. Baka may napindot kasi. Ikaw kaya Benji, kailan? Ya Benji, mag-ano ka din kaya? Mag-live ka din. Sadya ko talaga tawagin siyang Crush Ate Ami. Ang totoo, parang kapatid na namin yan si Crush. Ay! Kapatid. Si kapatid. Sige, kontakin ko na lang kayo ate. Host. Thank you ate. Salamat po. Ate Sarah. Thank you nung marami. Naalala ko tuloy nung 7 to. Daming cake. Ang Daming nagbigay. ng cake sa kanya. Mga, kamag-anak ko. Mga taga dito Oh, din. daming nagbigay. Kaya yung isa din sa pinaka... Cake kaya yun. Tapos Hindi, mabalikan natin yung ano, yung vlog ni Pula. Oh, Mabalikan natin. Kasi nandun lahat sa dami kanya eh. talaga. Hindi ka pa nagpa-vlog na eh. Kailan, no? Ay, oo na. Kasi Vlog nakapag-live ako ka na. nun. Nakalive na nga ako nun. Andun, Kasi 3 andun years kami na rin. sa birthday ni Bro Jaime. Sabi ni Kuya Benji. Kailan? Yun nga Bro Benji, pagkatapos ng live ko, naka-private pala. Andun? Sayang. Ang dami naman. Kailan yung birthday ni Kuya Jaime? Sa live ni Gian. Kuya Benji? Bakit naka-private? Paano naka-private? Appear, Kuya Romel, sabi ni Ate Sarah, oh. Paano naka-private, Kuya Romel? Sabi Baka niya kasi, pinag-bit niya. hindi sabi niya, oh, pagkatapos ng live ko, naka-private pala. Sayang, dami naman naman. Ay, baka pin-private mo naman. Oo. Okay, sabi ni Ate Sarah, appear crush na may kasawang tawa. 29 daw. Anong may, 29? may gawa ata kayo na eh. Oh, nandun kami. Doon kami nun sa taas ni Kuya Puloy. No, ano lang kayo, walang gawa Grabe. kahapon tapos ngayon. Oo. Grabe nung ano. Sa totoo lang talaga kasi di ako sanay sa mga ganun na. Saka isa pa, natatakot ako dun sa apakan. Yung scaffolding. Buti, sabi ko kay Kuya Puloy, buti ako kung yung scaffolding ng bahay na yun, paikot. Ano lang, isang tayo lang. Tapos pinabrisan lang namin. Pag isang giwang lang nun, bagsak talaga kami ni Kuya Puloy. Pero si Kuya Puloy, talagang... Mag-aanakan si Kuya Puloy sa'yo. Kaya nga sabi niya nga ito, kilos na siya. Sa live ni Ate Gian. Ay, sa live ni Ate Gian, Oo. nag-stream yards ata Oo. siya. Nagkilo ko nung nakaraan nung may kumuha sa akin na nagbenta ng kopra na nagkayod ako. Yung kilo ko ano na, 75. Grabe, bigat ko na. 75 kilos na ako. Ako parang na-maintain ko yung 45. 75. 45 na ako. Ang 29, hindi natin nabati si Kuya Jaime. Batiin natin pag pag pumasok ko naman. Ay dito, para pag napanood niya. Belated happy birthday. Ayan. Tawa si, Kuya Jaime. tawa si Ate Sarah, oh. Hmm. Kuya Romelo. Belated happy birthday. Kay Kuya Jaime. Pasensya na Kuya Jaime na ano pala na Hmm. na-busy. Nawalan nga tayo. Ngayon lang tayo nag-live tayo kanina. Kaso medyo masama ang ano. Kanina. Ba yun kahapon? Hindi oh. Yung nagluluto ka. May ano pa yun. Tapos na-end natin. Kahapon. Tapon ba yan? Oo. Biglang in-end natin. Nagluto ako ng paksiw. Paksiw naman. Tapos yung kaputol nun, ito na, nilaga ko. Ay, saan na? Nilagay mo na, ito. Nilaga ko. At bukas, may pang-upload ako bukas na umaga. At sana panoorin nyo. Pasok naman bukas.
Tinatawanan pa ako. Hmm. Tinatawanan mo pa kasi Ate Sarah. Ayan tuloy. Ang sakit niyan. Tinatawanan ka ni Kuya Romelo, ni Ami. Ang sakit tuloy niyan. Lalo pang sumakit. Ano mas na mag-end? At maya-maya po mag-end na rin kami kasi papasok ako. Kumbaga, inaabot na rin ang antok. Papasok. May sigurado na bang may pasok Oo, kayo meron. bukas? Meron. Tapos kakapiesta pa lang eh. Mag-aalauna na pala oh. Baka, Sakto yan. baka lasing na si Kuya 1, tuloy eh. 2, 3, 4. 4 hours na tulog. Ang aga pa naman natin nagigising kasi nga wala tayong kortina. Natanggal. Ako. Ikaw tanghali. Kaya yung liwanag. Eh, kahit mga 5:30 gising na ako, maligo. Ang init pa na. Ako na pala yun. Tinatawanan. Tinatawanan pa ako. Mga saktong 1 po. Mag-end ako. 30 minutes. Yung tawa niya pa naman, Kuya Romel, 4. Sa'yo 1. Isa lang ba yung tawa mo? Ay, 3 din. Marami yung topic na. Di na-receive ko Kuya Benji yung trophy mo. Kahit sister ko yan, si Simple yung natatawagan ko pa rin yung crush. Dumami yung tawa mo, Kuya Romel. Tingnan ko nga yung live nito ni Kuya Romel. Kaso ibang account yung gamit ko. Kuya Private, Romel, di eh. mo makikita. Ay, Kasi di ba naka-private. Di mo makikita. Kaya pala, Hmm. hindi ano eh. Di mo makikita. Naka-private eh. I-public mo na. Parang yung mga parang yung mga upload ko. Ngayon, may yung bibitawan ko bukas. Yan, naka-private. Bukas, na lang, bibitawan ko na lang. Yan, nagbigay ulit ng Maria Jane. Ate daw kayo ni Ate Cheng. Ate kayo ni Ate Ching. Nandyan naman, Kuya Benji, nandyan si Ate Ching. Naka-headset lang. Busy. Busy dyan sa work. Nagsasabi naman siya na lagi siyang naka-tune in. Kumusta na kaya si Kuya Boy? Pasok Kuya Boy. Love. May kaon ka na. Kaon ka na lang. May handa kayo, Kuya Boy? Ano maghahanda? May Yung- fiesta ba sa US? Pinta kasi. May fiesta ba sa US? Mag-vlog ka na kaya Kuya Benji? Mag-live ka na din. Kanta ka din. Yo. Wag nyo na hanapin sa cover. Masaya na yun. Ay! Masaya yun. Magkakontak na ba? Wala pa. Nawawala ang aking paniginan. Antok ko na. I-public mo Kuya Romel. O, pwede naman yung public eh. I-public mo na yung mo, mga live. Pero dapat nag-a-appear ata yan eh. Tapos itur mo kami sa sa place mo. Tapos gawa ka na ng intro. Good morning, y'all. Practice ka na, Kuya Romel. O kaya kumanta ka na din. Kuya Romel. Katulad kay Kuya Benji, kanta ka. Naka-public na lahat, Ate Ami. Ba't ganun naka-private pa rin? Ha? Sa'yo? Naka-public na daw lahat, pero bakit naka-private pa rin? Oo. Ano ba nun? Paano yun? Kung paano yun? Bakit? Di ba ang live, kung saan malalabas saan? Yung yung sa yung slot for kids. Ano?
Ay, buti pa si Jan sa nag-join na daw kay Ate Gabs. Mm. Baka ayaw ni Dodway. Baka nakaano eh. Sa settings mo siguro yan, Kuya Romel. Sa settings. Busy pa kasi sila ano eh. Sila ka Benji, mga kapatid ko. Dati pa maka-join. Yung Kuya Benji, medyo ano, kasi ito talaga yung May talaga, yun yung pinaka, Sunod-sunod na yan. isa talaga sa, yan yung April tsaka May, yan yung pinaka sunod-sunod din ng kantan. Kasi karaniwan dyan, fiestahan talaga. Pista. Pag May, sa Manila, mga fiesta din, May eh. Yan, kaya siguro talagang, ano, sayang din kasi yung opportunity. Nung nakaraan, halos 2 days, 2 beses siya nag-champion. Isang 10K, ay 15K, isang 10K. O kaya sobrang laking tulong. Kaya medyo, pag alam talaga, Ay, may 10 minutes na lang tayo na ano. baka ayaw. Baka sa settings, ano, Kuya Romel, try mo kaya mag-send kay Jason ng ano, screenshot ng settings mo para makita namin. I-ano mo lang yung, dito, saan mo yung makikita? Sa, Bago ko mag-ano. Bago ko mag-live. bago mag-live. Oo. Pindot mo lang sa Ah, araw sa baba. bago Kasi ka, open mo yung dalat nun eh. hindi kahit hindi pa siya ano, monetize. Oo, hindi pa. Kasi pag nakapag-live ka na, pwede ka ng ano, pakulayan. Ah, Kaso di mo pa yun makukuha. matagal Makukuha pa. mo yun pag may ano ka na, Pag naka 1K ka na. Google AdSense. Pag naka 1K Oo. subs ka na, tapos naka, ilan yung minimum sa Kasi ako noon, 4,000? nung di pa ako monetize, kasi pwede na akong mag-live. Yung, basta napapakulayan na ako noon. May ipon yan. Kaya nung naipon yun, halos parang 2 buwan ata yun na. Yan lang, binili ko baga ng GoPro. Kasi naipon ang naipon. At yung unang nagpakulay sa akin, hindi ko yung imit. Dapat kay ko yung imit. Yun ang pinakaunang pakulay ko noon sa live. Bigla siya, Oo. bigla din Tapos, siya dumadating po- hanggang ngayon eh. Tapos puro lang ako nung upload. Bawal pa ako nung mag-premiere. Ah, Bawal pa ako mag-premiere noon. Tuwan ko sa kanila, parang di pa rin nata sila makapag-premiere sila, ano? Sila Ate Margie. Kung si sa Nosa. Diyan sa Lusa. Oo. Ayan yung, Yan yung link. Yan. binaba yung link. Parang nag-ano na to sa iyo ah. Ay parang na-ano na natin to ah. Matas yung niya. Siya din ata yung nag-ano sa atin eh. Ay, yung nagpapalipad sa atin yung nakaraan. Di ko sure eh. Iyan si John. Hindi ko na-open yung dollar sign ko nung nag-live ako kasi sabi nila hindi pwede. Yung ano, yung no, it's not for kids, Kuya Romel, napindot mo siya. Kasi yung may mga live kasing, pwede ipakita yung mga bata, ganito. Pero yung live mo is hindi pwede sa mga bata. Yung settings niya, yung settings niya, may nakalagay doon, no, it's not for kids. Pero yung mga batang ganda, pwede ipakita. Pero pag, yun nga, lalo na yung mga batang lalaki, pag walang damit, ganyan, bawal. Bawal lang. Kasi Kaya pag nagla-live kami, talagang dapat yung ano, kahit nga, di ba babantayan yung mo. mga mga tahol-tahol din, medyo, ano daw. oo, napindot yun, hindi pwede sa mga bata. Pero baka sa private. Nangyari doon. Ay, dapat kaya Kuya Romel, may white studio ka siguro. YouTube Studio, meron ka na. YouTube studio. Parang katulad nito, oh. Magda-download ka nun, Kuya Romel. Yung gantong apps.
YouTube Studio. Paano ba ito? Hmm. Ilalabas ko. Sinerch yan nila, lalabas naman yun. YouTube Studio. Ito, Kuya Romel, YT. parang, ay, sobrang lakas ng ano, brightness pa. Yung ganyan, Kuya Romel, oh, YT Studio. Kita ba? Ano mo, search mo lang YT Studio. Tapos dyan ka rin magsisettings ng mga iba eh. Hmm. Kailangan may YT Studio ka din. Basta tayo, ayaw na talaga. Try mo kaya mag-live ulit. Tapos pag ganun ulit, may settings ka talaga na ano. May hindi ka talaga nasa settings pa din, Kuya Romel. Oh, di, ano na ba? Hindi na English. Buksan mo yung ano ko, channel ko. Channel mo ba to? Ay, hindi. Kanina. Nakita mo. Picture mo nga, ma'am. Ma'am, picture mo. Paano? Iba Screenshot? ka. Hindi ko alam eh. Sinusit ako na. Kay Papa, di ba? Ganito yan. Oh. Sabay. Kasabay yung tatlong pindot. Baka pagpawisan na naman ako sa live. Mag-live ka, Kuya Romel, try mo kahit ano lang. I-try mo ulit. Kung halimbawa kahit 12:45. ilang minuto ba? Alin? Kahit 2 minuto, ganyan. Tapos Tapos? kung naka-private pa rin, may Oo. ano ka dyan, may isi-setting ka talaga dyan. Sa settings mo siguro yan. Pero mag-download ka na rin nun, Kuya Romel. YouTube Studio. Ng Kasi ito mo YT yan Studio. ano ipapublic mo yan. Doon kasi nakalagay kung private o public eh. Ay, oo nga, nandoon yun, Kuya YouTube Romel. Studio. Yung YT Studio, try mo i-download muna. Pero Hindi mo hindi, siya open. hindi na magsasign in doon eh, kasi automatic Oo. na yun, di ba? Try mo muna po, Kuya Romel. YT Studio, i-download mo. Tapos, yun, diretso na yun makakaano. Kasi na ba? Wait lang. Google. Dinalaw na ako ng antok. Ano naman natin si Kuya Romel. Tawa si ate, ate Crush. Hindi ko alam kung ano din. Ay, sa App Store pala yun. Sa App Store. Tapos, Kuya Romel sa App Store. Tapos yun, download mo muna. Nandoon yun. Nandoon yun kung paano Ay, di pala ito maka-download. Huwag mo ko tawanan. Sabi ni Romel. Si Bro Arnold naka-live, 10 hours naka-views. Building. Ay, si Kuya Arnold nga. Si Kuya Arnold nag-ano talaga yun, nagpapalipad din. Pumapasok din yun kay Jason. Ay, tayo nga ata. Tayo din yung nag-ano sa kanya eh. Nag-recommend kila Ate Gabs. Kuya Arnold. Nagpapalipad din po yun sa amin, Kuya Benji. Kuya Arnold. Di naman gani. Try mo muna po yun, Kuya Romel. Ano mo lang. I-download. Tapos doon na, ano mo. Makikita mo na mga settings doon. Yun mo pala, crush, pag tumawag. Grabe ka naman, Kuya Romel. Paano pa kaya sa personal kung tumawa talaga? Maganda siguro si Kuya Roy. Bakit? Saka si Kuya Rinby. Wala sila eh. Baka nasa work. Kasi alas 12 na yun. Okay, sa Canada siya. Kami Sino? Kuya Ben. Si Kuya Arnold. May mga ano din eh. Viewers ni Kuya Arnold.
Ang taas ng building niya. Nakakalula. Tapos nun, Pag sa personal, baka himatayin ako sa kanya. Brother nga, di ba? makikita mo yan, no? Umuwi Kuya na din. Romil, Umuwi daw siya sa Kasi- fiesta eh. pupunta rito, pag mahagip natin sa vlog. Diba, pag pista kasi di rin ako nagbablog sa mga bisita. Siyempre, Hindi, kumbaga, hindi niya sure kung makakauwi siya o Oo. kaya sa March na lang daw kasi fiesta din dun sa kanila. pag may okasyon dito na ano, yung mga kumakain dito, hinahagip. Para makabilo naman sila sa kain. Siyempre, may hiya din yan. Pag pista dito, nagbablog lang ako pag yung pagluluto. Pag Pero kami, pag yung mga bisita na parating na, hindi na. pero pag kami nagla-live tapos nagba-vlog na kumakain, nung kain talaga namin yun na yun, pero may kain din talaga kami lalo na nung pag gutom ka talaga grab. Kain mo talaga hindi na pang tao eh. Pang halimaw na yung kain mo eh. Ayan. Kami ka pa. 12:50. Saktong 1 po, out tayo. Siyempre, salamat sa mga pumasok at mga challenge viewers. Thank you. Siyempre, sa pakik ni Ate Crush. Kay Bibi, kahit malayo pa. May sigurado ka na pang cake. Kasi nung At, guwapa ako pag tumawa Mm. Kuya Romel. Ay, Ate Sarah, lalong yan sa'yo. Lalong sa mapapraning. mga nakausap natin, Si Kuya Albert, Oo. hello. sa lahat-lahat na nakakwentuhan ngayon. Yung kwentuhan natin ni Kuya Albert, no? Mm, Medyo pangbuhay. Pang talaga. bago matulog. Ayun. Hindi pa ako inantok kanina kasi. Noted baby girl, sabi ni Ate Mm. Sarah. Kahit makita ko yan sa personal, hanggang kapatid lang turing ko sa kanya, Ate Ami. Yun na yun, period. Kapatid Period. yan. Oo, kapatid lang tayo dito. Wala tayong talo-talo, Kuya Romel, ha? Kapatid lang. Pero single pa si Ate Sarah. Single ka, Ate Sarah. Hanapan kita. Hanapan kita. Kaso wag na. Masakit sa ulo. Babawiin ko yung period. Napaka-feeling simple me, Ate Host, no? Simpleng-simple lang tayo, Ate Sarah. Single mom after... Ay, single mom. Pero wala kang ngayon. Wala kang jowa ngayon. Wala kang jowa, Ate Sarah, ngayon. Bibi, tama na, Bibi. Baka may jowa ka. Higa na doon. Pag single mom, pwede naman mag-jowa. Pero may limitation pa din. Kasi, yung nakikita ko kasi mga single mom, pag nag-boyfriend sila, lalo na pag may anak silang lalaki. Naalala ko tuloy Pag may yung... anak na lalaki, ang hirap niyan. Sila ang mag-aaway kasi. Yung nakita ko dun sa Facebook. Bakit kaya pag mga single mom may anak? Sabi niya nga sabi naman sabi Oh, naman Ate doon Host, sa akala mo mga kapag- na nag-comment. Ako niyan nila. Ako matatawa nila. Sabi ni Ate Sarah. Ano? Single mom ka pa rin, mamahalin pa rin kita. Charot. Kuya Kailan Romel, may ba- period na. Kailan ko ba Parang ayaw ko na ng love life. Sige. Oo nga. Tutok ka na lang sa anak mo. Mahirap. Ganun na rin, may anak ka na rin eh. Kasi parang si Kuya Romil pala. Kapatid nga eh. Ay kapatid. Di ba, wala namang masama na maghanap pa din ng Kaso medyo may i-consider ka talaga. Kasi, ang una mong iisipin kung magugustuhan ba ng anak mo, kung anak rin ba ang turing mo sa Mamahalin na kay kapatid. hanggang kapatid. Mahirap humanap ng single mom na walang anak. Sabi ni Kuya Benji. Hindi ba, Ate Sarah, ang Nabasa ko lang yun kay Benji sa ang hirap i-consider. May anak ka bang babae, Ate Sarah? Ano yung anak mo?
Lalaki lang ba yun, Ate Sara? May babae din. Lalaki babae yata yung anak ko. Lalaki babae ba? Akala ko lalaki Hmm. lang. Kasi kung Tapos sasabihan ata niya yung kasi kung may anak kang babae, mahirap. Ayaw mo mag ayaw ko magsalita ng tapos ate ano, pero iniisip ko na kasi ng anak. Yun nga ate, Sarah, mahirap lalo na pag may anak kang babae. Mahirap. My eldest daughter. Wag na ate Sarah. Wag na muna. pangalan niya babae. Hirap yun. Kasi hindi sa pag-ano eh. Ang hirap yun. May ewan, parang kung ano-ano yung napapanood ko sa ano eh. Just in case, Kung Just to sakali learn. naman. English kasi yan sa anak ko. English sa kanya dito, kaya yun yung nabasa ko just in case. Lord. Kung sakali naman, kapatid. Sister nga ni, Sister niya, ni Kuno. brother nga ni, Kuya Romel. 12:55. Mahirap pati 5 minutes ano na mo lang. Pwede naman ata mag-jowa ate Sarah, basta wag mo nagdalhin sa bahay niyo. Yun lang. Period. Period na period. Wag mo lang dadalhin sa bahay niyo. Nakakadami na ako ng Yose Romel. Ikaw, Kuya Benji, kailan ka maglalag, Kuya Benji? Tawa si Kuya Romel. Fake news yan. Kuya Benji, mag-live ka na din. Naalala ko naman yung fake news. Oh, Diyos ko, tama na yung pages na yan. Nasusuhulan na si Kuya Romel ng sigarilyo lang. Yan, 4 minutes. Ayan. Lalaki dalawa na sa side ng papa nila. Nasa loob lang kasi doon lahat napunta. Kaya Ilan sa ako? kanila na yun, pero all goods naman ang setup. Okay naman pala Ate Sarah. Pwede pa din. Huwag mo lang ipakilala sa anak mo. Wala nang maharang. Sabi kay Renji. Brothers yan. No? Brothers and sister nga ni. May tawa. Ilan ko na ano mo. Nag-end na din tayo. 3 minutes po at thank you po sa lahat ng pumasok at yun, Haba na naman ng book ko. No? nakapagkwentuhan na naman tayo. Nakatawa na naman tayo. At ano pa ba? Talog na to si Ami, gumis. Nagising ako kaya pag ano ko dito, pag upo ko, hilo-hilo pa ako eh. Kasi sobrang antok ko talaga. Kasi sobrang init. Sa sobrang init, ang tulog mo is Paano yung sobrang antok? ganyan na. Parang binubuhay mo na, parang inaangat mo na lang yung mata mo. So, sobrang init ko kasi panay ang gising din. Yung Makakatulog maganda to ka. na ano, na inantok ko na kasi para pag-higa, tulog na agad. Hindi natin mapahili yung init. Mm. Sabi ng panganay ko, kung saan ka mama happy, okay lang sa akin. Ay. Siyempre naman Ate Sarah, sobrang bata Wala. pa. At Muslim din. Ano? Half-Muslim din yan si Bunso, simple ni Ate Ami. Ay, Ah. half-Muslim. Pero kahit na okay na ako, sila na lang. Yan, very good tayo Ate Sarah yan. Okay tayo dyan. Lalabas na yan si Cheng, si Berna. Oo nga, Kuya Benji, mag-out na kami. Hindi na talaga kaya. Medyo, pero Kasi na. nga ano, mataas pa rin yung baka nasa taas naman ako bukas. Hirap antokin. Hirap antokin doon. Baka malaglag tayo. Pero wag naman sana. Medyo okay ang tulog natin yan kasi sa sobrang antok natin, hindi natin mapipil yung init. Medyo mainit talaga dito. Pag-higa talaga nito nagpak. Lalo na yung tinitirahan namin ganito. Nanak yung bintana na, sarado mo na. Ayan na o. Ayan. Kuya Boy.
Sana. Ay, si Kuya Bal tawa. sabi naman nila, si Kuya Bal nawawala. Nandyan. Nawawala ka daw, Kuya Bal. Nanonood lang. May karamdam. Okay, garamdam ka. Opo. Ayusin mo yung bintana Oo. natin. Sabi na lalabas Kung si Ben. nalalabas yun si Bernie. Ichinat mo ata kaya Benji. Baka sinabihan ka siya ng Kuya Benji na, Bern, labas ka. Ikaw yung topic nila. Ganyan. Walang handa kaya Born. Handa saan? US maghanda. Pisa sa US. Piyesa pa sa US? Oo. O sa bato? Kakahanda pa na, maghahanda na naman. Ano yan? Lalabas din yan si Bro Robin. Pero Mel, Nagluluto pa yun si Kuya Robin. Pero Mel, mag-live ka na kasi mag-e-end na kami. Oo. Ikaw na mag-live, Kuya Mel. Bawal. Wala na ako doon. Ha? Wala, bawal na ako dun. Bakit? Bakit? Anyari? Makikismis nga, Kuya Bern. Bakit? Chat mo na lang sa akin. Nangyari yun. Bawal ba, Kuya Bern? Ayan. At ano? Kulit ni Papi kay Gian. Ay, Kuya Bern. Tawa na lang, Kuya Bern. Tawa na lang yun, Kuya Bern. Ayan po, paano ba yan? At one na. At astok na ako. Siguro sa susunod Oo. na walang pasok. Depende. Maganda At yung bukas may upload ako bukas. just laugh, no crying. At tawa na lang, bawal iyak. Sige, ito tawa lang natin. Ayan, thank you sa lahat. At in the time, ikaw na mag-end. Maraming salamat sa nakakwento habang di pa nakaantok. At nag-edit kasi ako, tapos di pa ay naantok ako. Yan, naka-private na. Hatid pa talaga. hanggang Bukas, bitawan ko yung bukas. At yun, thank you so much Mm. po. Kuya Benji, Kuya Bern, si Kuya Romel, si Kuya Ate Alberto. Sara, si Kuya Alberto, sino pa ba? Si Kuya Makbal, nandyan din yan. At yung mga celeb Ay, si viewers. Kuya Hawk, nandyan na si Kuya Yan, Hawk. mabay Kuya Hawk. Bye, Kuya Oh, Hawk. mga sila Kuya Papi nandiyan kanina. Si Kuya Romel naman, iyak tawa naman. Kuya Bern, no? Kausapin mo nga yan, Kuya. bye-bye. Ano naman? Kuya Bern, kausapin mo nga yan. Hindi pa tapos laban, Bro Romel. Ay, laban lang. Bye-bye po. Ate Pasensya- Ching, Mama Maria J. Maria At J, muna kami. bye. Andito rin ako. Nauna ko lang sa kambal. God bless. Thank you, Ate Ayan, Sara. ayan. Bye po. Ay, Kuya. Ano? Nasunog. Niluluto ka, sabi kay Alberto. Ba't nasunog? Wait lang, sabi ni Kuya Hop. Yan, gusto ko, bro. Basta po, next time magkikwentuhan po tayo. Medyo Bye-bye. inaantok ko na po Oh, talaga. bye. Bye! Ingat po kayo lahat. Sana naman tayo next May time. Kuya pag- Romel! Kuya Romel, mag-live ka na, Kuya Romel. Bye! Live ka! Hintayin ka namin.